matag mga karunda nasa diri sa Kapihan sa Santa Cruz. Diin na ang viral ng Kapilat girl. Ato siyang kumustahon o ato siyang pangutanon kung anong nag-viral siya. Let's go. Nagpapadya ang hangin na nakapalipot sa'kin. Tila merong payawatig, ako'y nananapit. Di naman napilitan, kusa na lang naramdaman ang di inaasahang papunglay ng kalawakan. Iba sa paligid umawit-awit, natutulala sa nakakaakit-akit mo. Di na tangi, napapangiti mo ang aking puso. Giliw, di mapigil ang puso. Ang damdamin ko, mukhang mapapaamin mo, amin mo. Giliw, nagpapahiwating na sa'yo. Damdamin ko, napagtanto na gusto kita. Hindi ko alam kung saan ko sisimulan. Binibigyan kulay ang larawan na para bang ikaw ang nag-iisang bituing, nagsisilbing buwan na kapiling mo. Sa likod ng mga ulap pang tayo lamang ang tanging magkakanaan. Iba sa paligid umawit-awit, natutulala sa nakakaakit-akit mo. Okay, ladies and gentlemen, mga karunda, Miss Kapilat girl. Ano ang pangalan mo? Lilibet. Ano sa pangalan nito? Tignon, dati mo. 18 years old. Paki-share sa mo kung ano ka nag-start din niya. Nag-start mo ko dari sir kakon January lang. January. Ano saan mo nabantayan niya na trending ka, Ben? Atong pag-live na ko sir. Ito yun na kuan nga ni trending sir. Atong nga live. Saan man ito yung live? Nag-live ko din sa mong trabaho sir. Nagkuan na din. Ano ang nagindo rami sa lamisa sir. Mag-kuan dito. Kuan, kape, mag-meeting. Maragot ko sir niya. Tingala na lang ko kay daghan tayo og ng bash kay nalagi daw sa Kapilat nagtrabaho. Sa tanaw ni mo, anong nag-viral tong content live ni mo? Kapilan ako sir kay kanang 60 ra mapudod kay niya tumatay. Pila ang imong followers atong nagsugod nga nag-trending ang inyong Facebook live ug karon paspas pa ang pagsaka sa mga followers nimo sa Facebook? 40 pa lang po sir. Karon, 20k na siya karon sir. karon 4K, karon 20K. Okay. Yan madungagan pag yun, no? Okay. Kung ikaw ko pangutan-on, Bet, naman ko'y nailahi dito ang mga reactions. No, nga trending ka, na nakasabot, di po nato malikayan nga naidili. So na nakasabot, yan ingon, yung trabaho, raman na sila din ha, may manailang trabaho. Kasi reaksyon ni mo sa mga tao nga nakasabot sa inyong trabaho nga ingon na na maligya ram. Nalipay biya sir. May nakasabot sila. Kasi yun ang inyong trabaho din eh. Maklaro ha sa mga tao kay tatakabalon sa ilang nasa una-una ba. Kung sa yung trabaho sa mga sama ni mo nga nagatinda din eh, diri nga kapihan sa Santa Cruz. Ang amo lang yung trabaho diri sir kay manghugas na din ang plato. Ay, plato. Mangipyo sa kanang lanisa, mangihi kung nayugaw. Balik mo lang sir, balik-balik lang. Pero pag na'y mag-inom, dili ni mag-table, bawal sa madirim, bawal mi mag-eat out. As of meaning, na ako dahil inom diri gawas sa kapihan. So kuhan dyan din siya, kanang pahulayanan yun. Na diri kape, mga chichirya, patanin, ano pa, mga ilimnon, ana. So, kung saan oras magsugod ang duty ninyo? Ang duty na mo diri sir kay 7 sa gabi, among out diri kay 7 sa gabi. 7 p.m. to 7 a.m. Kada adlaw din na, walay rest dihay na. Nag-adlaw.
Okay, ba kini bitaw mga tao lagi bet na nasuko, di ba? Na yung mga ikaw na ingon, na yung mga nambas, na yung mga asawa nga nasuko. Dili lang nako sila i-mind sir. Hindi ako basahon ng ilahang ibang baso ko kay sakitan mong good ko sir. Madulot din sa kuha. Dili lang nako ipakita sa ila. Yan. So, ang sekreto nimo, digma, Hindi man lang. naka-focus ka sa katong mga nakasabot nimo. Dito lang po kapamina sa ila. So, sa may mensahe nimo sa mga wala nakasabot, ikaw na nagsulti nga, hindi mo na trabaho din maglimpyo, mahugas og baso, pag na'y mag-inom, walay mag-table, walay take-out, walay klaro. So, unsay mo mensahe sa katong mali ang ilahang expectation sa inyong work? Ang ako masodi sa akong mga basyo dala. Padayon lang sa akong pag-bash niyo sa akong Okay, Bet. Last question siguro na ko na, Bet. Kay sa imong social media, ikaw na may mismo nagbutang nga kapilat girl. Nganong kapilat? Unsa man na? Unsa nang kapilat? Og ikaw pangutan, unsa man ang kapilat? Ang kapilat sir, kay kape mo na mo di paninda dire niya mga bilatan mo. Okay. Ana di ay laro na to ni Bet. Kining kapihan dire nga ginaingon na sa uban nga kapilat. Walay binastos dire. Unay mga asawa sa ilang mga partner nga diri nagahapit, diri naga-relax o nagapangapi, wala sila angay kabalaan. Okay, pure yun ni diri kapihan, mag-inom, walay table, wala ko'y take out diri. Mensahe nimo Bet sa tanang mga ni suporta, nakita nimo nga nanay mga nagpa-picture sa imuha, naidaghang nag-follow nimo. Thank you dahil nag-follow sa ko ang all supporters, followers. Kung dili tungod ninyo, dili ko maabot sa inaan. Sa mga asawa dara, dikit mo amay mabalak ka sa inyong mga bana kay wala man naman lagi giakit ninyo mga bana. Okay. Sige. Alright. So, Bet, dawatan ning ginagmay nga pasalamat gikan sa amo ang programang Rondak Bayan sa Radyo Dibusenyo o kining Jamaila product gikan po ni Jamaila no para sa imo ang gupahatan niya sa imo. Okay. Shoutout din ako si Ate Nizel. Siya gay na kuan sa ko ang padayon ako ang pag-vlog. Sama po na ako si Cindy. Number 1 supporter na ako, ma'am. Isa pa, Shoutout sa kontanang kauban diri, ma'am, nga. Butan kaayo. Kaya support na po sa kuan. Giliw na pagtanto na gusto kita.